Hey, we're doing the stuff. You did that. I'm help. Help you. Ano nangyari sa lakad mo kay Dennis? Nakahihintay ng tulong? Hindi pa ako napahiram ni Dennis eh. Kilala kita po sa restaurant. Kaya lang, naglabas ko siya ng pera para sa klase niya. Gumastos ko. Ibig mo ba sabihin mo wala nangyari sa lakad mo? Eh, nahong akala ko. Akala ko wala na akong pag-ulitan. Pero medyo nagumitin. At nagbigay ng tulong sa atin. Talaga? Sino yung tumulong mo na? Oh yeah, sige. Take care of it tomorrow. Okay. I will go to next time. I'll see you. Okay.